today, so today is my off and today is Saturday, and by the way, I just woke up. Actually, ang first thing na ginagawa ko kapag umaga is sa ngayon kasi before ginagawa ko na to kaya lang na-stop kasi syempre pag busy ka or minsan ayaw pa kumain early in the morning. So, ang ginagawa ko is diretso ligo na agad and pasok and yun na. So, today, I decided to change something for myself. And not only today, pero ginagawa ko na to for a couple of weeks. Ayun. So, wait, I saw my camera ko. Nag-start na naman ako minom ng water lemon water. Pero ang asin pala. Para ma-flush out lahat ng mga toxins sa bituka ko. Actually, ito rin yung parang nagbo-boost para hindi ka ma-constipate. Alam mo yun? So, kapag uminom ka nito early in the morning, magpa-flush out lahat ng nasa bituka mo. So, maki-clean up yun. So far naman is from 80 to nag-range na ako ngayon ng 78. Kakaprilo ko lang. 78. Pag hindi busog. Pag busog, 79. So, yun. So, at least may improvement. Ang hirap kaya mag-diet. So, by the way guys, papakita ko din sa inyo. Nandito tayo sa kusina. Papakita ko sa inyo yung ginagawa kong meal prep ko for myself. Which is not really... wala naman ako sinusunod na diet. Pero, gusto ko mabawasan yung aking, love handles. So, papakita ko sa inyo yung ginawa ko. So, ayan guys, nag-cut na ako ng lettuce romaine. And then, lalagyan ko na lang siya ng iba pang ingredients such as yung isang carrot. So, isi-shred ko to, hahatiin ko na lang sa dalawa. And then, magkakat din ako ng cucumber. Maliit ito, yung cucumber. Tag-tatlo kada isa. Ito pa yung iba. Yan. So, hiwain ko to. Ilalagay ko dito. Okay na. Okay na. Patay na. And then 1 tomato. Siya ng tig-isang sili. Ano yung medyo papatay mo? At para may kick, lagyan mo siya ng tig-isang sili. Cut. Naka-zoom in. Cut. So, ito na yung ating ginawa. Yun, diba? Kita-kita ang sarap. Actually, dalawa siya. Isang pang lunch, isang pang dinner. So, yun. Hindi mo naman kailangan gumastos ng mamahalin ng mga whatever na lagayan. Basta meron kang separate. Kasi, para hindi mo masira lahat. So, ito lang muna for the meantime. Kung itong kaya mo ubusin, then the next one is ito. So, ngayon tuturuan ko kayo paano gumawa ng sauce, which is the light vinaigrette sauce. This is my own version of light vinaigrette. Okay.
So, ayan guys, tuturuan ko kayo ngayon kung paano gumawa ng, natatawa ka Sarah. Turuan ko kayo ngayon paano gumawa ng light vinaigrette sauce. Very easy lang siya guys. Ang kailangan nyo lang is 1 lemon, olive oil, yan. And then, pepper, and salt. So, unang gagawin natin is very easy. Walang kahirap-hirap guys. So, eto na siya ngayon. Cut. Two tablespoons of olive oil. A little of pepper. And little salt. And then stir. So, ayun lang guys. So, ito na yung ating light vinaigrette. My own version. So, ididrizzle mo lang siya sa salad. Ito sa ating salad na ginawa. Kapag gusto niyo na siyang kainin. Yun. So, may rice. Hindi sa akin yung rice. Ito yung sa akin. So, ito na yung aking complete version ng tuna salad. Kakainin na, ibubuksan nyo na lang to kapag kakainin nyo na siya. Okay? So, ayun lang guys. So, I hope na nag-enjoy kayo sa aking mini vlog or aking video about sa mga secret ko kung paano pumayat. Then, I hope that you enjoy. And if you do, please like, share, and subscribe to my channel. So, yun lang guys. Bye! Mwah! So, ito na guys, yung ating salad. So, it's up to you kung kakainin nyo siya dalawa. Or kung isa lang muna. Yun. So, ito yung aking tuna. Fresh to hindi nyo to lulutuin. Ganito lang siya. So, i-drain nyo lang siya. Then, you will pour into the salad. And then, i-drizzle nyo lang. If you want 2 to 3 tablespoons of olive oil and lemon na concoction nyo ng sauce. Then, that's it. Pwede nyo rin siya lagyan ng little sugar kung gusto nyo, kung naasiman kayo. Pero but me, personally, I prefer without sugar. So, ayun lang guys. So, I hope that you enjoyed this vlog or this video. And if you do, please like, share, and subscribe to my channel. And ayun lang guys. See you on my next one. Bye! So, ito na guys, yung ating salad. So, it's up to you kung kakainin nyo siya dalawa. Or kung isa lang muna. Yun. So, ito yung aking tuna. Fresh to hindi nyo to lulutuin. Ganito lang siya. So, i-drain nyo lang siya. Then, you will pour into the salad. And then, i-drizzle nyo lang. If you want 2 to 3 tablespoons of olive oil and lemon na concoction nyo ng sauce. Then, that's it. Pwede nyo rin siya lagyan ng little sugar kung gusto nyo, kung naasiman kayo. Pero but me, personally, I prefer without sugar. So, ayun lang guys. So, I hope that you enjoyed this vlog or this video. And if you do, please like, share, and subscribe to my channel. And ayun lang guys. See you on my next one. Bye! Mwah!